Good morning, Philippines! Marami akong natapos nito. Kleenex. Ilong ko kasi grabe. Okay guys, good morning po. I want to smell nice candle. Early in the morning guys, mag-candle tayo. Hold on guys ha. Yan. Yankee candle. Midsummer's night. Yan, mabango guys. Mabango yan guys. Good morning. What are you doing? Did you pee-pee? Did you go pee-pee, Misty? Okay, let's go pee-pee. Okay, let's go. Come, let's go. Come. Yan, magpauban pa dyan ang buwang. Oh, okay, keep going. Magpauban pa talaga. Ang ganda ng panahon. Hey, may araw. Yay. May narinig akong takbo-takbo. Naglalaro. Yun, naglalaro. What are you playing? I told you not to bring your toy out here. Tapos na ako nag-inom ng tubig. And hindi lang ako maligo muna guys kasi ito muna yung suot ko. Balik na naman tayo sa mga sinusuot. Ang gagawin ko is punta tayo sa taas. And mag-i-edit ako ng video. And then later on, cut the grass. And I need to... Ito, tumaas na siya. Saturday na naman. Bilis-bilis ng panahon. Bilis ng panahon. Punta ako sa taas kasi yung kapatid ni Tommy text ng text sa akin kagabi. Gusto daw niya makita yung video. Yung video guys, nagsasayaw-sayaw kami ni Bianan. Katawa. Ewan ko kung gusto niya makita. So, punta tayo sa taas. Transfer natin kasi andito sa camera ko. Kakain lang ako dito guys. Ayaw ko sa taas. You mean by of course? Of course. Of course, baby. You're doing something. Doing something? Okay, what am I doing? Roxy's whining downstairs. I can hear that kind of very sharp, like sound whistle. Well, should we go there? Yung dalawang aso, naghihintay. Ang ingay. Hindi kayo mabait. Maingay kayo dito. Ang ingay-ingay. Nag-i-edit si mama, pati si daddy. Gusto na akong bumaba dito. Another American died in Dominican Republic. There's something wrong, guys. This is the third person that died in Dominican vacation. Kaloka. Ang ganda ng panahon niyan. Ay, grabe. Ay, ganda. Hangin. Hangin pa more. My goodness. Ang ganda ng panahon. Hindi maginaw, may hangin. Lala. Hi, Rox. It's nice outside, right? It's nice out na colored. Nakong buhay na to. Tingnan nyo si Misty. Ganda ng panahon eh. Kailangan kong linisin itong malaking glass dito. Linisin kasi yun ko. Gusto ko lang linisin kasi may mga anik-anik kasi yung parang yung ano ba basta yun. At saka also yung window doon kailangan kong linisin. When I try to open it kasi may mga dumi sa likuran ng glass. So, linisin ko. Ang gamitin kong panglinis is itong 409 multi-surface cleaner. And ito namang sa ano. Meron akong mga daladalang ano dito. Ito. Unahin natin yung sa window. I open it.
kabilang area dito, bigla, ikutin natin ito. Ikutin. Ikot-ikot muna tayo guys, ha? Ang ganda talaga sa likuran ng bahay. So, babaan natin ito para pantay. Ang kapitbahay kasi, paminsan guys, yung kapitbahay dito guys na area, maglalakad-lakad dun at saka nakatingin dito. Pero okay naman siya, friendly naman. Kaso lang, iba yung feeling. Guys, nilagay ko to dito, tina-transfer ko kasi malapit, muntik na. Itong pusa, naggukdan na yun. Tingnan mo, may pusa dun, Dito guys, muntik na guys, na ganito na, Nagtuwad. Muntik na. Bad boy. Ha, bad boy? Ang mahal pa naman ito. Matagal itong nabili ni Tami. Muntik na, mapagalitan ako ni Tami kapag nasira yan o nabiak. Kaluka talaga itong pusa. So, I make it sure na dito na, bahala na. Tingnan nyo itong dalawa, natakot kasi. Dera, bad girl, bad boy. You're a bad boy. Para may hangin. Sana hindi uulan kasi hindi ako nagba-vlog lately ng everyday at saka hindi na ako nag-upload everyday. Mag-upload lang ako na everyday guys kapag meron tayong mga extra vlog. Pero kapag walang vlog na extra, mag every other day ako guys, ha. Pasensya na talaga and yun yung gagawin natin. Ngayon nag-upload ako ng video. Ang ingay ng dalawa. Mag-away talaga kung sinong makatungo sa akin. Ha? Is that what? Maganda ang simoy ng hangin. Gustong lumabas? Labas kayo to. Go ahead. Sana walang kayote. Walang kayote nakakain sa inyo. Kasi, yun. Anyway. Cover the couch, dim. Cover it, dims. That's why mama put the cover, dims. That, you know here, bims. No here, yeah? Yeah. Mama, look, may mga buhok na dito, Maglinis na naman si mama. Maglinis na naman ako. Kasi daming buhok ng baby. Daming buhok ng baby. Mabuhok-buhok kayo ni Roxy. Paboritong lugar ito ni Roxy. At saka Dimples. Anyway, so, mag-bathroom lang ako and hindi na kailangan ng light kasi pa sa labas. Okay pa sa labas. So, hindi pa madilim. 8:20 already ng hapon. And yun. So, hindi kailangan ng light kasi may pa dito.
Good morning. Hindi muna ako magpakita kasi bulingiters pa ako. So, nag-ano ako dito guys. Nagluluto ng fried rice. Morning fried rice tayo kasi wala na akong Hawaiian bread. Ganito yun guys. Kapag wala na akong Hawaiian bread, ang gagawin ko is mga rice and egg. So, ito siya. Fried rice. And ngayon, magluto tayo ng egg. Ito yung mga ingredients ko guys. Ito lang naman yan. Yung sa egg, butter, and then ground garlic. Ito sa fried rice, nilagay ko konti. Ito yung gamit kong salt pala guys, sea salt. Ito yung palagi kong ginagamit na salt. I know, but itina-transfer ko siya dito para easy kasi para malaki kasi siya. And ito din sa fried rice. Ito yung, hindi na ako gumagamit ng toyo na katulad sa atin. Ito kasi very ano siya, hindi siya sobrang basta iba yung Kikkoman na soy, maganda siya. And ito, and kailangan ko siyang i-flip. Gusto ko kasi luto itong sa kabila. Yan. Pabayaan muna natin. Ganyan guys. Oh. Chunk! Dito ako kumukuha ng tubig guys for coffee. Itong maliit na ano dito. Filter naman yung tubig namin dito guys. Pero ito siya, parang second filter pang inom ba. Ito siya dito. Yan. Ayan. Ito yung mga ano natin. Kuha tayo ng coffee. Ito yung coffee mug ko. Gusto ko tong coffee mug na clear. I like it. Yan. I think off na natin. Okay na siya. Okay yan. Okay yan. Dalawang egg talaga. Ito tapos. May mga bandages na naman ako dito. Kasi may ang kati-kati na. I mean, wala man dito ganina. This morning lang siya nag-ano, na-feel ko. So, anuhin ko muna to. I-arrange. Yan. Ano ko lang, kailangan ko lang siyang i-ano dito guys. Parang i-roll ba and then bibili ako ng clip. Kasi may mga vent doon na kailangan makasingaw doon sa ilalim. And dito may plug din. Kailangan din i-clip. So, ito siya. So, yun lang siya guys. Kailangan kasi I like green screen kasi guys kasi kapag nag-stream ako or nag-video, may mga magagawa tayong mga kahit anik-anik na mga background. So, I like. Kaya guys, naisipan kong tina-transfer pala ito siya dito, yung table na to. Kasi kapag dito ko nilagay, di ba? And then may green screen dito. Ang pangit tignan guys, sobrang ito dito okay lang kasi andito hindi makita, di ba? Hindi makita doon, Yun, maglinis pa ako guys. Na si Roxy andun eh. So yun guys, so yun siya. Ngayon nalagay na natin. And ang kailangan ko na lang gawin is bibili ng clip dito sa ibabaw, sa ilalim para maano. Okay lang. Yan, may mga wire pa rin tayo dito. Ang daming wire, guys. O, hindi na yan mababago, guys. Ganyan talaga. Kalimutan ko, guys. 3:40 na pala ng umaga hapon. And, wala pa rin akong lunch. Kaya pala, para akong nalilipong na ako dito. No dinner later. Kapag malaman ito ni Tami na hindi ako kumakain ng mga dinner. Kasi kapag hindi talaga ako gutom, hindi talaga ako kakain ng dinner. Lalo't na kapag kumakain ako ng maraming lunch, yun, no dinner talaga ako. Ano ba to? Ba't hindi mag-ano? Ay, hindi. Ay, i-on ko na sana. Hindi pala nakasira. Sabi ko, ba't hindi nag-ready? Hindi nag-ano. Buang ako. Tala-tala man ko. Hindi man dahil na-close pala eh. Ito yung mga ginagawa ko kapag
may gagawin ako dito. Yun, ba't ano to? So, yung green screen ko lang is parang kunot-kunot. Kailangan kong iano sa gilid, parang ihila. Para straight na straight talaga siya. Restart ko din itong laptop ko dito kasi nagloko din. Nagloko. Yung camera ko na Logitech hindi ma-open. Iwan ko, pag inopen ko yung program ng Logitech para maano ko yung setting sa camera ko, hindi ko rin siya ma-adjust. So, kailangan ko siyang restart. Tignan natin. Kung hindi ko ma-start yung Logitech, ito yung camera na ginagamit ko na. Yan. Pag hindi yan mag-play or pag hindi ko siya ma-open, ano ko siya, i-uninstall and then reinstall ko siya. Makati yung ilong ko, guys. Itong laptop kabago-bago. Magloko talaga. Ayaw talaga mag-open. Hindi nyo makita, guys. Ito siya, guys. Ito yung camera. Sobrang clear ng camera. Hindi siya, iba siya sa camera dito sa ginagamit ko ngayon. Pero yeah, ito siya. Ina-adjust ko lang yung dito. Ito yung setting ng camera. Ito siya dito. And ito yung OBS kung saan ako magla-live. And yun yung camera dyan. Look. Yan. And naka-green screen siya. So, mamaya siya. Anyway. So, yan na. Tapusin ko lang to, guys. Yan. Oh my god. You wanna see Tommy's face? Oh, I'm in here. Now you give me funny faces too? Yes. Lovely. Look. Look at those eyes. Oh my god. Why did that? Huh? Smile. Oh, this is nice, Mom. Oh my god. Hello, Mom. You look good with dark hair. It's a kind of purple here. I like it. Did you see your hair? Right? Yeah. I like it. Yeah. You look good with darker hair. I never see you dark hair. I don't have dark hair. Yeah, but before you get this gray hair, you have like dark, not dark, blonde. You're blonde. Yes, a blonde. I'm going to end this vlog. Thank you guys so much for watching. Ina natin matulog na ako, guys. And yeah, so tulog tayo and I will see you.